Santa. Yes, good afternoon everyone. Diyos maray na hapon sa inyo kapos mga tugang. Ini po si Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi sa satuyang programang Marhay na Hapon. Kumusta po kamo ngunya na aldaw ning Huwebes, petsa 30 kang bulan ning Marso. Ini po ang masasabi tang duwang aldaw na sana, Abril na. Pagkatapos, Semana Santa na next week. Ano? Kaya ang hapot ko, ano naman po ang mga pigigibot ang munyan? Handa na ba kitang i-celebrate ang Holy Week? Yan. Yung pagurulayan ta mga tugang. Magayon bagayan, sinasabi na sa gabos na simana, ini ang simana na Santa. Kaya nga sabi, gibuhuntang banal ang mga aldaw na ini. Bakit banal? Unang-una mga tugang, banal ang araw na iyan kasi puno ng pagmamahal. Pagmamahal ng Diyos sa tao. Mahal na mahal tabi kita ning Diyos. Yan, mahal na mahal kita ning kagurangnan. Miski nga ni kita mga parakasala. Si Father Butch nga ni nagkakasala man. Si Sesenda sa tuya ang di nagkakasala. Gapos magatabi kita. Kaya nga kita dapat magbakli, magsisi yan, sa tuyang mga kasalaan, sa tuyang hurup-hurupan ngunyan, ang mga ginibo kang Diyos sa satuya. Hindi lang po kita nilikha ng Diyos, kundi nang tayo ay nawalay, nawara, hinanap kita ng Diyos, at yun nga ni, natagpuan kita, pero dahil kita pinabayaan ng Diyos, hinangok kita, at sinabi na nagtatagpuan kita o natagpuan tayo ng Diyos, nanumpungan kita ng Diyos, anong ginibo ng Diyos, kaya kinarga kita. Pagkatapos, siyempre gusto niyang ikaw mugta kita sa karahayan. Kaya ngunyan na daw mga tugang, petsa 30 kang bulan ning Marso, aldaw ning Huwebes, sa tuyang hurup-hurupon, ang mga tataramon ning kagurangnan, lalong-lalo na sa panahong iniho ning Kwaresma, magayunan mga tugang na talagang sabi nga paglaanan natin ng panahon, ang aldaw na iniho, kasi minsan baga lalong ngunyan na taong inihong 2023, grabe, halabaon ang bakasyon sa ibang ngani, sabi sa petsa 3, daing klase digdi sa kuyan, o daing kasi baga albay de daaw yan, albay de kwaram, but anyway mga tugang, importante na kita ay magtaoning panahon para sa Diyos. Semana Santa. Sabi nga ni, ang hapot siguro, paano ta pababanalon ang mga aldaw kang Semana Santa. Yan. Kaso, sarong aldaw, sinabi ko sa inyo mga tugang, na papabanalon ta ang aldaw kang Semana Santa sa paggibuta ning karahayan. Yan, ano mang karahayan? Magayon baga sinasabi nga ni na corporal works of mercy. Yan baga mga tugang ang magayon na gibuhon. Spiritual works of mercy. Yan. So, mapuno kita ng awa kasi, alam mo, ang Semana Santang iniho, kaya mahal na mahal, mahal talaga. Sabi natin, mahal na araw, kasi puno ng pagmamahal, inalay kasi ng Diyos ang sa iyang buhay sa satuya para sa satuyang kaligtasan, sa katubusan ta. So dahil sa awa ng Diyos, kaya sabi nga maganda yan na sa panahon ng Kwaresma, sa panahon ng Semana Santa, let us practice works of mercy. So ulitin ko lang mga tugang, baka nalingawan ta. Ano ba ang
corporal works of mercy. Pag sinabing corporal works of mercy, by the word corporal, magigibok kang hawak tayan, katawan. Ano? So, ano yan? Pangaipo kang katawan. Arugene. Halimbawa, ang pangaipo ko ng katawan, pagkakan. Kaya nga sabi nga, feed the hungry. Yan, ano? So, mga may nagugutom dyan, pakakanunta. Importante mga tugang iyan na may mga taong nagugutom. Ano? Dapat tawan taning pagkakan. Ano? Lalo man kita dahil mo susway pag sobra itatao mo dahil man tawan mo tabi so man pagkakan so bakung sobrang porque sobra sa indong pagkakan itatao mo na sana mga leftovers dahil man tabi tawan mo ning maray na pagkakan. Feed the hungry, give drink to the thirsty, yung mga nauuhaw, ano, yung walang matirahan, patuloyin natin, ano. Siyempre, Father, paano ko patutuloy yan? Hindi ko naman kilala. O di, kilalanin mo, ano, at tanungin mo, kasi Father, mahirap na ngayon, di ba? Mag-iingat lang. O, dapat mag-ingat naman talaga tayo. Pero maganda ito lalo na mga homeless, ano, shelter them, ano. So, maganda po yan. Asaro pa yan. Clothe the naked. Yung mga walang madamit. Damitan natin. Kaysa hubaran. Ang iba hinuhubaran, ano? So hubaran ng dangal. Hindi po. Ang importante bigyan natin ng damit at sa pagbibigay ng damit, mahalaga po yung maganda naman, hindi mga butas-butas na yung mga pinaglumaan sa kamo lang ibibigay, ano? Bigyan mo ng dissenting damit naman. O isa pa 'yan, visit the sick. Ano, sa panahon ito ng Kwaresma, maganda yun Ano, maganda yun. Siguro may kilala kayo may sakit, bisitahin ninyo. Baka sa pagbisita ninyo, gumaling siya. Di ba? Yun, maganda yun. Visit the sick. O kung hindi naman, visit the in prison. O pwede, wala naman akong alam dyan na kilalang nakulong O kung hindi, magpadala ka siguro ng pagkain doon sa kulungan. Okay? Ibigay mo doon sa kwadya, ibigay sa mga magbigay ka ng pansit. Pansit bato. Yun, pakain mo sa kanila. Sa mga nakulong. Okay? Maganda po yun. Isa sa mga ministeryo ko po na ginagawa dito every second Sunday of the month. Ito nga magbisita po ako dyan sa Legazpi City Jail para nga magmisa. Pagkatapos pagmisa ko, nakikipag-ulay-ulay ako doon sa mga inmates, sa mga tao duman. Ano? At least mabigyan mo sila na, wag mo sasabihin, hindi Father, mga kriminal yan, bakit ko pa ba bibisitahin yan? Wag naman tayong ganyan. Ano? Visit the in prison. Okay? And then, yun nga, nakikilamay tayo, bury the dead. Yun. Importante po ito importante mga tugang ang taong gawa, okay? Yung awa, ano? Sabi nga ni Pope Francis, a bit of mercy makes the world less cold and more just. Yan, okay? So, well, pagdating naman sa spiritual works of mercy, ano? Maganda po 'yun. May mga taong mga kulang sa kaisipan, di turuan ta. Ano, importante instruct the ignorant kasi maraming nalilito, maraming daing nakakaintindi, tabangan ta maturuan sinda kasi importante na sabi nga na katotohanan, the truth will set you free. Then counsel the doubtful, yung mga nagdududa na in doubt nga, importante mabigyan natin sila ng guidance, yung tinatawag ng coaching, maganda po yan. Ano ba, yung isa, admonish sinners. Mahalaga din po yun na hindi condemn the sinners, kundi admonish. Iba yung, hindi sinasabing condemn the sinners. We have simply to admonish. Sabihan natin, yung mga kita mga makasalanan, sabihan natin na hindi maganda ang kasalanan talaga. Then, forgive offenses. Maganda po yan na magpatawaran kita. Okay? Comfort the afflicted. Importante din mga tugang yan
na mga taong na didipisilan, nagtatao kita ng comfort, ano? When was the last time you make people happy? Okay, isa pa, bear wrongs patiently. Importante 'yan. Ano? May mga pagpapasyensya dapat kita. Ano? At isa sa spiritual works of mercy pa rin, yung pray for the living and the dead. And magatugang hunya na si Mana Santa next week, ano? Magayon na paghurup-hurupan, gibuhon tayo niyo ang gawang maging maawain. Ano? Gawin natin itong works of mercy, yung corporal works of mercy and spiritual works of mercy. Anyway, babalik puli si Father Boots pagkatapos kan mga pagiromdom. Rabies, banta sa buhay ng tao. Mahigit 300 kada taon ang namamatay dahil sa kagat ng aso at pusa. Sakaling makagat ng aso o pusa, sabunin at hugasan itong mabuti sa dumadaloy na tubig at pumunta sa ospital para agad na malunasan. Buhay ay ingatan, papangunahan ang inyong alagang aso at pusa para maiwasan ang rabies. Isang babala mula sa DOH. Ang nagmamahal, ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magudgod ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Lahanin ang luluto na nanggagaling sa puso. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anumang lutuin, magical. He's been good to me, so good to me. He's been good. He's been so good. He's been good to me, so good to me. He's been good. He's been so good. He's been good to me, so good to me. He's been good. He's been so good. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng UST Legazpi. At kasubago sinabi ko sa inyo mga tugang na paano ta pababanalon ang maabot na Semana Santa. Next week kasi Semana Santa na yan eh. May preparasyon, ano? Ay so mga classmate ko nga nagbibisita iglesia na. Nakapinto daw silang simbahan, ano? Maganda po 'yan. Nga lang kasama na yata nila ang hindi lang pagbibisita sa iglesia, kundi kasama na rin ang pagmamamasyal. Anyway, tingnan mo, okay lang naman yan. Basta mamasyal kita, kasama-sama natin kay iba-iba ta ang Diyos. Yan, wala namang problema yun. Mamasyal kayo, basta kasama natin ang Diyos. Sa anumang gawain, kasama natin ang Diyos. Kasi pag hindi mo isinasama mo ang Diyos, ay hindi nagiging banal. Ano? Kaya kami, di ba, sa liturgy of the hour, we have to sanctify the hour. May morning prayer, may midday prayer, may mid-noon prayer, mid-afternoon prayer, may office of the readings, okay? Pagkatapos may evening prayer, may night prayer. So, yung mga prayer na yan, to sanctify the hour. Yan, magay na yan mga tugang. Ginagamit na, sabi nga ining mga panahon ni iniho, talagang pinababanal ta. Ano? Kasi sa next week, sasabihin, Lunes Santo. Pupunan iyan sa Palm Sunday. Then Lunes Santo, Martes Santo, mga santo. Ano? Ano? So, yung aldaw magiging santo. Santa. Ang ibig sabihin, banal. Ano? Paano magiging banal iyan? Ano? How to make it holy. Alam mo si Father Orbos, may sinabi kay ito. Nadawag ko yun eh. Sabi niya, isang satirical statement
Hindi ba? Medyo satirical ito, satirical statement. How to make holy water. Yan, how to make holy water. Sabi niya, simply get ordinary water and boil the hell out of it. Sunugin mo sa impyerno. Then Holy Week, sabi nga ni Father Orbos, maganda ito. Ang Holy Week, something like that. Holy Week, you have to boil the hell out of us, and really open our hearts to God's grace. Dapat maging bukas kita sa inspirasyon ng kagurangnan. Importante bagayan mga tugang, maging bukas kita. Yun ang naman talaga importante, bukas palad, bukas isip, bukas kamay, bukas puso, bukas kalooban. Hindi nakapinid, hindi nakapinto, hindi nakasara, kundi open hearts to God's grace. Yun. Kaya sa mga gibuhon ta mga tugang, ngunya na si Mana Santa, magkumpisal. Actually, naimbitahan na nga niya ako magbigay ng Lenten Recollection. Sa Domingo, may isang half day nga lang ito, amiga ko, family, sila magpapamilya lang, at marami ng pamilya yon, magkakaibigan. Sabi ko, sige, let's have a family Lenten recollection. Okay, sabi ko, simple lang naman remembering how to make the family again holy. Holy family, di ba? Yun ba, maganda yun. Yan, balikan natin yan. Actually, inimbita nga ako ng kaibigan ko doon sa Daraga, sa community college, sa April 4, alauna, in the afternoon, half day din yun, magbigay ng Lenten recollection. Maganda mga tugang iyan. Bakit? Ano ba ginagawa natin ito? Kasi nga gusto kong i-share sa Indo yung sinasabi ni Father Orbos, ni Jerry Orbos. Actually, na-share ko na siguro ito o dahil pa sa Indo. Dahil ko alam kung na-share ko sa Indo. Pero sabi nga, yung salitang ketong mga panahon, bagets. Bagets? Ano yung bagets? Alam mo, ito po yung acronym lang. Okay? Ang ibig sabihin ng letter B, okay? Actually, bagets parang maging panibago Magbago. Bagets, bago. Yun, bagets. Una, maganda po kayo sa panong ito balik Panginoon tayo. Return to God. Matagal na rin siguro tayong hindi nangumpisal, Matagal na rin tayo sigurong actually lumayo sa Diyos Ang Diyos hindi lumalayo sa atin. Tayo lang ang lumalayo sa Kanya Pero ang Diyos hindi. Nandiyan lang siya lagi. Ang aking example niya, lagi ganito yan Alam mo, pag-araw, kahit umulan, naniniwala po ba kayo na kahit umulan, may araw? Nandiyan ang araw. Natatakpan nga lang ng alapaap, ito maliwanag. At sinasabi ko sa mga taga UST, dito sa estudyante. Okay? Minsan, yung Mayon Volcano, natatakpan ng malaking ulap ulap lahat yan. Okay? Pero naniniwala ka, ang Mayon Volcano nandyan. Sabi, Father, yan, nandyan talaga naman. Ang Diyos nandyan lang lagi. So, ibig kong sabihin, balik tayo sa Panginoon. Okay? Return to God. Okay? Importante. Sabi nga, if you are moving away from God, go back to the path leading to His direction. Importante yun At tanda natin, don't stay away from the Lord for too long or too far. Yan. Alam mo, hindi po maganda yan. Masyado ka nang malayo, mahirap yan, mahirap makabalik. Masyado nang matagal kang lumayo, mahirapan ka talaga yun. Kaya maganda po talaga itong panahon ito ng Semana Santa. Balik tayo sa Panginoon. Balik tayo sa Diyos. Kaya sabi ko nga, ang Holy Week, it is not so much ano ang gagawin natin. Hindi po
Wala tayong gagawin. Ano? Ang gagawin lang natin is simply pasalamat sa Diyos kasi tayo kanyang niligtas. Ano? So, ang gagawin natin, remember what God has done. Yan ang dapat. Girumdumon. Kaya ang tawag yan, commemoration. Okay? Girumdumon tabi. Ano? Ang tawag malingawun. Malingawununon. Yan. So, ngayon, balik sa Diyos. Pero, paano kita makakabalik sa Diyos? Siyempre, sa kanyang paraan. His way, not our way. Anong gusto ng Panginoon? No? Let's make a good confession. Okay? So, a good start is to make a good confession. And of course, it takes talagang sabi nga, humility and honesty to admit that we made a mistake. Kita baga, nagkakamali, nagkakasala. Yan ang importante dito. Minsan kasi pag nagkukumpisal kita, nagkasala ko, Father, dahil sa asawa ko eh. Ano? Hindi, mali po yun. Ang problema doon we make excuses. We don't accuse ourselves. In confession, we accuse ourselves. Hindi po, we make excuse of ourselves. Yun, mali po yan, ha? So, if you are in a situation that makes you impossible to make the sacrament of confession, at least, make an act of contrition. Importante po mga tugang iyan, pero alam mo, may narinig ako sa mga tugang ko mga padi, na sa mga parokya yon ngayon, merong makumpisana ng bayan, hindi ko lang alam kasi siguro kayo let's go back to the church, siguro hindi lang balik simbahan kita giraray, kasi unawara ba kita kay itong pandemic, so iba din na nagsisimba, ngayon balik simbahan, Semana Santa, balik simbahan na kita. Wala na, alam mo, nandiyan ang COVID, nandiyan pa rin, nandiyan, sabi nga, COVID will always be there, parang na yan nandiyan na yan sickness, ang kasalanan nandiyan na rin, ang sakit nandiyan na rin, iwas na lang tayo, okay? So yun, so importante yan, balik sa simbahan tayo, so wherever you are right now, be assured that the Lord is there embracing you and welcoming you back. So maganda welcome back. Miss ka na ni Lord. Kaya anong gagawin mo? Balik simbahan ka na. Balik na tayo sa Panginoon. At babalik ka si Father Boots pagkatapos ka mga pagirumdom. An oras hatod sa Indukang. Ginebra San Miguel. Iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng sarap. Lakas ng tama. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! He's been good to me, so good to me. He's been good. He's been so good. He's been good to me, so good to me. He's been good. He's been so good. He's been good to me, so good to me. He's been good. He's been so good. Okay mga tugang, balik kita girara sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase OP at sinasabi ta anong magayong nagibuhon mo niya na Semana Santa. Sabi ko sa word na bagets, B-A-G-E-T-S, bagets, magbago na tayo. Ang letter B stands for balik tayo na sa simbahan. Balik na tayo sa simbahan. At balik na tayo kay Kristo. Balik tayo sa Diyos. Okay? Paano? Magkumpisal. And ang susunod na letter is A. Anong letter A? Kadaklan sa tuya na gagalit. Yan. Alis galit or iwas galit na lang tayo. Get rid of that anger. Sabi nga,
Anger is just short of a letter D before it becomes danger. Ano? Danger po eh. There is danger in anger. Tandaan po natin yan. There is danger in anger. Kaya nga, delikado po yan. Ano? Mapanganib. Ang anger. Kaya sabi nga, remove anger. I-replace natin with forgiveness. Forgive. No? Apat daw na magbigay. Forgives. Forgives, mother yan. Forgive. Yon. To forgive is simply say, Lord, you have forgiven me so much that I have forgiven those who have hurt me. Yan. Forgiving those, especially ourselves and yung mga taong nagkasala sa atin. Ano? Alam mo, mahirap po kasi pag tayo ay talagang nabuhay sa palaging galit. Ano? Bakit ka ba galit? Palagi kang galit. Ano? Well, gusto kasi natin masunod lagi, palaging dapat ganito, galit na galit. Alam mo, wala naman pong problema doon. Ano? Because ang galit kasi, anger is an emotion. Nga lang, alisin natin yung, ang madalas sinasabi ko yan, huwag ka na magtanim ng galit. Kung ano, dapat, makakita na lang tayo ng kagandahan kasi pag tayo nakakita ng pangit, kapangitan, kasamaan, whatever, nagagalit tayo kaagad. Kung tayo aapi, nagagalit tayo kaagad. Pero kung sabi ko nga maganda, i-practice natin ito. Makakita tayo lagi ng kabutihan. Kasi pag nakakakita ka ng kabutihan, kagandahan, masaya ka. Ano? Hindi ka magiging galit. Yan. Kaya nga, minsan palagi tayo nagagalit kasi bakit yan hindi ginawa ganito? Bakit ganito? Bakit dapat ganito? Ay, yun ang problema, no? Alam mo, hindi naman sa tinatawag natin na magpabaya. Ano? Alam mo, isa sa mga ikinamamatay ng tao ngayon ay ang high blood, alta presyon, ano? High blood, alta presyon, ano? So, alisin po natin 'yan. Ano? Mas maganda practice thinking good, finding good, ano? 'Yan ang mahalaga, finding good. Okay? And ang susunod, 'di ba? Balik sa Panginoon, balik sa Diyos. Ano? Letter B, balik. Letter A, alis. Ano? Alis galit. Pangalawa, letter G, gawa ng mabuti. Ano? Gawa na tayo ng mabuti. Kaya ngayong Holy Week nito, kanina sabi ko sa inyo sa first part ka sa tuwing programa, no? Gumawa tayo ng corporal works of mercy. Gumawa tayo ng spiritual works of mercy. Good works, ano? So, itong panahon ng Kwaresma nga, kung sa mga tugangtang Muslim, nagse-celebrate din sila ngayon Ramadan, nagpe-prayer sila, nagpa-fasting sila. Ano? So, kita mga Kristiyano, ganun din. Ano? Nagpa-fasting din. At hindi na nagdarasal. Ano? Dagdagan natin ito sa paggawa ng kabutihan sa kapwa. Okay? So, makadakol na mga tao na sa paligid na nadidipis sila, nahihirapan, ano? At may mga problema. Akala natin tayo lang may problema. Mas mabigat pa palang problema nila kaysa sa atin. Kuniyo? There's always good thing we can do to them to ease their burden. Pwede simulan mo nga. Smile ka nga. Smile. Siguro. Alam mo, isang gabi, kami mga pare dito sa University of Santo Tomas, and ang asaya-saya namin, tawanan dito, tawanan. Maganda yun, no? Nagtatawanan, masaya talaga. Kasi pag nag-ano tayo na masaya, at least we ease each other's burden. Ano? Ayan. Do something good for others. Okay? So, maganda po. Help people. Spend time, with them,
say thank you. O siguro ngayon, pwedeng call a friend or call somebody. Or pwede ka mag-message. Okay, private message mo. Or, yun nga, mahalaga po ito eh. Kumustahin mo. Yun nga, sana itong Semana Santa ay hindi lang mapunta sa devotion. Maganda po yung mga devotion natin. Pero more than the devotion, yung mga devotion natin, mga practices natin, ang way of the cross, maganda po yan. Pero more than the devotions, let us put them into good actions, good deeds, So do something good, okay? Yan po ang hamon sa panahong ito ng Semana Santa, So number 4, yung letter E, okay, di ba? Ulitin ko bagets, okay? Balik simbahan, balik sa Diyos, okay? Alis galit, okay? Letter G, gawa mabuti. Letter E, express your love. Now na, wag mo nang ipagpaliban. Wag mo sasabihin, saka na lang. Saka na lang. No, express your love. Now, everything we do in the Holy Week is an expression of love. Kaya sabi ko nga sa bagong mga tugang, bakit banal na araw o mahal na araw? Kasi itong mga araw na ito ay puno ng pagmamahal, kaya banal, Kaya nga ang taong banal ay hindi yung palagi nagrosaryo, palagi nagsisimba, kundi maganda po yan, rosaryo, magsisimba, kundi puno ng pagmamahal ang sa iyang buhay, So ang buhay niya ay pagmamahal, Gratitude to Jesus also, yung pasasalamat sa Diyos. Kaya itong Holy Week should be an expression of love and gratitude to God, especially to Jesus, His Son, who suffered so much and died for us. Yan. So, kadakol po yan. There are lots of ways to channel this love. So, maganda yun sa mga devoto. Mag-fasting, abstinence, prayers, Station of the Cross, bisita iglesia. Pero sabi ko nga, kasubag mga tugang, hindi lang po mga devotions. Let us put them into good actions. Okay? Good actions. Okay? So, yan nga. Whatever our expressions of love, we must do them always from the heart. Okay? And out of gratitude for God. Bakit ka nagganito? Kasi nagpapasalamat ako sa Diyos. Okay? Bakit nagmamahal ka sa tao? Kasi nagmamahal ako sa Diyos. Nagpapasalamat ako sa Diyos. So sabi nga, another way to show our love is to give people dearest to us our time. Kasi lalo sa panahong ito, busy ako, Father, wala na akong time. Wala akong time. Ngayon, maraming pagkakataon, may time ka. Marami sa next week. Dapat may time ka sa isa't isa. May time kayo sa pamilya. Hindi lang sa trabaho, kaya nga, holiday po yan have time have time with each other. So, yan. So, you have a lot of time during this Holy Week. So, find time. Hanapan natin ng panahon to express your love and gratitude to people in your life. Okay? So, and there is nothing better to start it but with our family. Okay? Sa pamilya natin. Okay? Many times, you take a lot of people for granted. Mga kasama mo sa bahay, you take them for granted. But please do not wait for the grave before you tell them how much you appreciate them. Minsan kasi, sasabihin natin, ay, alam mo yung taong yan, mapagmahal, pero hindi na pala. Wala na, hindi niya narinig. Kaya don't wait for the grave before you tell them how much you love them and appreciate them. Sabihin mo na, now na. Ngayon na. Okay? So, anyway, ipapadagos sa mga tugang itong bagets na yan. Okay, balikan ko lang. Balik sa simbahan, balik sa Diyos. Ibalik natin ang Diyos sa buhay natin. Return to God.
Alis galit, alisin natin ang mga galit natin, mga sama ng loob natin, gawa ng mabuti, letter E, express your love, and then mahalaga ito, mahalaga talaga yan, express your love. Because if you do not express your love, if love is not expressed, then it is not love. Parang sinasabi, if the piano is not played, it can never, walang sound yan. Dapat gamitin mo yan. Sabi nga, an organ or sabi natin a guitar na hindi mo ginamit, hindi magtutunog yan. Gamitin mo yan. Same as love. Express your love now. Babalik muli si Father Boots pagkatapos kan mga pagiromdom. Tara na, sabay ka na. Saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alala nang huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yes, Shadow. Yes, Shadow Mall. Shadow. Yes, Shadow Mall. Yes, Shadow. Yes, Shadow. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Magbibili na rin ang Jim 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog pati kan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sharmila Printing Press and Advertising for fast and affordable printing. Choose Sharmila Printing Press and Advertising, offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochure, business card, magazine, folio, invitation, newsletter, letterheads, and more. Sharmila specializes in sublimation products, signages, tarpaulin, sticker, pamphlets, mug, t-shirts, cincha boards, slow-off banners, and more. Sharmila Printing Press and Advertising Main Office, Barangay 42, Rawis, Legazpi City, near Barangay Hall, and their new branch located at Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City, beside Prieto Cargo Forwarders, and in front of Insular Live. For inquiries, call or text 0917-523-5819 or 0917-772-5058. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Maraming love na moments sa trabaho? Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, di ba? Bukod pa dyan, ang Jim 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life!
Okay mga tugang, balik po kita girare sa last part kan sa tuyang programang Maray na Hapon with Father Boots Bombasi OP. At sana po kamo ay nai-inspire ko Sana po ako'y nakapagbibigay sa inyo ng kaginawahan, karahayan sa buhay. So balikan natin yung salitang bagets na maray nagibuhunta sa panahon ng Kwaresma at sa panahon lalo ng Semana Santa. Okay, letter B. Balik sa Panginoon na, balik sa simbahan, balik sa Diyos, balik Panginoon tayo. Letter A, alis galit, alisin natin ang tampo, alisin natin yung mga sabihin natin anumang masamang bagay na yan, alisin natin sa buhay yan. Hindi makakatulong yan. Okay, letter G, gumawa tayo ng mabuti sa kapwa, make good deeds, And then letter E, express your love. Ngayon, letter T na tayo. Sa bagets, sa word na bagets. So, tanggal bisyo. Okay? Ano ba ang mga bisyo natin? Sabi nga ni Father Orbos na narumduman ko, sabi niya kaya ito. Sa mga lalaki tulo ang bisyo. Ano ang tatlong bisyo ng mga lalaki? Alak, babae, sugal. Alcohol, women, gambling. Sa babae naman sabi ni Father Orbus, chismosa, bungangera, nagger, at sabi pa nga, may bago pa ngayon marites. Ganun po ba tayo? Alisin natin ang mga bisyo. Kaya sabi nga, bisyo, hindi ba maganda kasi perwisyo. Tandaan natin, bawat bisyo, perwisyo. Kaya tanggal yan. Tanggalin natin ang mga bisyo. Ano ba yung mga bagay na hindi man talaga makakatabang sa satuyang buhay? Sabi nga baga, travel light. Maganda yung sinabi ni Lord Jesus doon sa babae na nahuli nakiapid. Ano sabi ni Kristo? As no one condemn you, sabi ng babae, no one, sir. Go and sin no more. Yan naman sin no more. Travel light. Alam mo, ang bisyo, yan ang masasabi tang ugat kan mga kasalan At ang mga bisyong yan will make us unhappy. Kahit yan sasabihin natin, kahit yan sigarilyo. Yun. Father, nakikialam ka sa akin porque hindi ka nagsisigarilyo. Umiinom ka na ng alak. Ay, mga tugang, hindi po, kahit pag-inom ng alak, moderately. Minsan iinom tayo ng alak, sabi nga, pag uminom ka ng alak, ilagay mo lang sa tiyan, wag sa ulo. Pero hindi, mas mabuti na. Maganda talaga, control. Alam mo, ang opposite ng vice is virtue. Ano ba ang vice? Repeated bad actions. Ayun, bisyo yan. So, palitan natin, repeated good actions. Ngayon, anong pumili kita mga tugang? Ano bang mga mabubuti, ano bang mga marhay na gibuhon ta? Ano bang bagay na gibuhon? Okay. Simple lang magandang gibuhon. Pag halimbawa, pag may nahiling kitang tao, smile ka nga. Yun, isa malit na bagay yun, di ba? Pero doon sa taong may na-lighten mo na siya. Alam mo, hindi ko makalimutan yung ito bagang duman ako sa hospital. Siyempre, chaplain po ako, nagbibisita pa ako sa hospital. Pagkatapos, nagduman ako sa nurse station, umagang-umaga. Sabi nila, good morning, Father, magandang umaga. Sabi ko, Tagalog magandang umaga. Sabi ko naman sa Enda, mas magaganda pa kayo sa umaga. Wow, sabi sa isang nurse, thank you, Father, at least, pinaganda mo ang aming umaga. Di ko man umaga nila.
Yung pakiramdam. Alam mo, importante yun. Appreciation lang naman, importante sa buhay eh. Alam mo, alam ko na may mga nurses, minsan talagang pagod na yan eh. 12 hours nag-duty. Kawawa naman. Pero alam mo, mag-ano kita, lighten them. Okay? Give them comfort. Bigyan mo sila ng aliw. Yan, importante yung mga tugay sa buhay. Kaysa na tayo ay mahirap na nga ang buhay, pahirapan mo pa. Hindi po man maganda siguro yan. Ang importante na sabi nga ni, lighten each other's burden. Yan. Naalala ko nga yung isang mama, may bitbit siya yung lalaki din. Aklay niya, nasa balikat niya. Why are you carrying that man? Matanda na. Sabi niya, kasi pala lumpo yung hindi siya mabigat. Mabigat yan. Sabi, hindi siya mabigat sa akin. He's my brother. Yun, ang kanta, he ain't heavy, he's my brother. Ang ganda ng tugtog na yan eh. Yan maganda yun eh. He ain't heavy, he's my brother. Yan. Okay? So, ang susunod sa bagets, the letter S. So, tanggal bisyo tanggalin natin ang anumang masama. Napalitan natin ng magandang gawain. Good action. Okay? Repeat what is good. Yan ang gagawin natin. So, anumang mabuti, ulit-ulit. Sinabi ko sa kanila anumang mabuti, ulit-ulitin. Anumang masama, itigil. Okay? O iwasan. Kasi pag ginawa mo, inulit-ulit mo yung masama, magiging bisyo yan at perwisyo yan. Pero pag inulit mo ang mabuting yan, magiging bertud iyan. Magiging maganda yan. At magiging, tawag niyan, hindi perwisyo, kundi may benepisyo. Yun. Okay? Ang importante din sa buhay natin, sa bagets, sa panahon ng Holy Week, mag-bagets tayo, sacrifice. Alam mo, talagang wala naman buhay na walang sakripisyo eh. Pero gusto kong ipaliwanag sa inyong mga tugang na bago ang salitang sakripisyong yan, sa salitang satcher, officio. Okay? Satcher means sacred. Officio means offering. So in other words, pag nagsasacrifice kita, we offer something holy. Yun. Kaya, minsan masasabi na, hindi mabigat ang sakripisyo. Bakit? Hindi, sa iba, mabigat yun. Because this is something sacred eh. Nagiging banal ka nito. Nagpapabanal ito sa iyo. Okay? So, sabi nga, as a way to relate Christ's action during this Lent, Christians sacrifice what they really like the most. Okay? Ito po, mag-sacrifice tayo. Ito, isa yun sacrifice with a smile. Sacrifice with a smile. Huwag mong kakalimutan. Huwag kang tumulad. Huwag tayong tumulad sa mga iskribat pariseyo na sinasabi pag nag-aayuno ka, maglagay ka ng ganito na ipakita mo sa tao na ikaw ay talagang nag-aayuno, ngurusdut. Hindi po ganon. Yun. Hindi ganyan. Sacrifice with a smile. Sabi nga, God loves a cheerful giver. If you sacrifice but you are angry and miserable, hindi po maganda yan. Kaya sabi nga, pag nagsasakripisyo kita, do it joyfully. Why? Because you are offering it to God. Okay? So tandaan natin, sabi nga ni Kristo, di ba? Ano mang ginibo mo sa iyong kapwa, ginawa mo yan sa akin. Okay? And ito nga, whatever you do, whatever good that you do it secretly, just between you and the Father.
Yan. Hindi parang sa ganun, ipaglandakan mo na sabihin mo, "Hi, hello, tingnan nyo, ako nagsasakripisyo, ako nagpapaka-tios." Ay, daiman tabi. Hindi tama yan. Mali po yan. Ano? Tapos sasabihin mo, "No, kasi ako na nagtatrabaho, kayo mga hugakon. Ako na palagi." Oh, hindi po tama yan. Ako na lang palagi nagsasakripisyo. Ano? No, pag nagsasakripisyo po tayo, always do it joyfully and with a smile. Anyway, inabot na naman tayo ng orasing pamamaaram. Sana po kayo po ay nabigyan ko ng inspirasyon at sana po kita ay sabi nga ni, maging meaningful ang celebration ng Semana Santa. Ano? Sa una, balik sa Panginoon, ano? Alis kasalanan, sabi natin, okay? Then gawa ng mabuti, okay? Express your love, okay? And then tanggal bisyo, at the same time magsakripisyo. Ito po muli si Father Boots Bombase OP, nagsasabing salamat sa Endo Kabos at abangan ang susunod na programang Usapan Pamilya ni Kuya A at ni Ate J. God bless everyone.